Alright, nandito na naman tayo mga kaibigan, Pilipino Reaction. Nagre-reaction na naman dito sa politics na nangyayari sa ating bayan. Ito na, ang nagte-trending ngayon, Senador Gatchalian, mga kaibigan, ay nakatanggap ng death threat. Okay? Alis go, inutusan umano ang mga tauhan para patahimikin ang ilang senador. Talaga naman, ang mga Chinese sa Pilipinas. Ito na. Humingi na ng dagdag na seguridad si Senador Sherwin Gatchalian kasunod ng di umano'y banta sa kanyang buhay. Sa Kaya mga kaibigan, na narinig natin banta sa kanyang buhay, ibig sabihin yan ay death threat. Okay? Senador Gatchalian. Okay, ulitin natin. Take two. Dagdag na seguridad si Senador Sherwin Gatchalian kasunod ng di umano'y banta sa kanyang buhay. Sa gitna ng investigasyon ng Senado kay Bamban Tarlac Mayor Alice Go at sa mga Philippine Offshore Gaming Operator o Pogo. Mga Chinese, mga kaibigan, mga Chinese, ang kalaban ito. Humingi ako ng dagdag security kay Senate President Escudero. Dahil Opo. Abayan itong mga taong nasa likod nito, hindi mga ordinaryong syndicates. Eh. Nakita naman tortures. Tama, delikado ka. Senador, Senador Gatchalian, humingi ng dagdag seguridad. Kasi nga mga Chinese sa Pilipinas, gagawa at gagawa ng paraan yan kasi nga nahahalukay sila. Ha? Sila at nagkikidnap kaya meron silang ganitong kakayahan eh. Sabi ni Gatchalian, iniimbestigahan na ng Philippine National Police ang inireklamo niyang video na naglalaman umano ng mga banta. Sa transcript ng video na isinumite ni Gatchalian sa PNP. 5 milyong piso ang ulo ni Senador Rizal Ontiveros at Senador Wade Gatchalian. Grabe naman, 5 milyon. Grabe ito mga ano na ito, Chinese. Sinabing inutusan umano ni Go ang kanyang mga tauhan para patahimikin si Gatchalian at Senador Rizal Ontiveros kapalit ng 5 milyong piso bawal. Nako ay alis Go. Yari oh. Si Alice Go pala nagutos ito. Nagbayad ng di umanong Alice Go sa kanyang tauhan na 5 milyon. Bawat isa, bawat ulo. Okay? Makontinyo lang. Pat Senador, si Ontiveros ang chairperson ng komiteng nag-iimbestiga sa ito. Yan, ang nagutos daw mga kaibigan ha. 5 milyon. Grabe. Lumabas ka na kasi. Issue. Ayon kay Senate President Francis Escudero, lagi siyang handang tumulong sa kapwa-miyembro ng Senado. Pero nilinaw niya na wala pang hinihinging dagdag seguridad si Gatchalian. Sa ngayon, wala pang komento si Ontiveros sa umano'y banta sa kanyang buhay. Hindi pa rin nagbibigay ng pahayag ang kampo ni Go tungkol sa issue. Nako, ay sigurado. Pag tinanong, ay alam nga naman na pag tinanong ito, alam nga naman aaminin ito. Siyempre, hindi, di ba? Oh. Pag tinanong ito, sabihin na, balak mo bang tudasin si Senador Gatchalian at saka si Senador Risa? Ay, siyempre, sabihin ng kampo nito, ay, walang katotohanan yan. Di ba? Pero yung intel report nga ni Senador Gatchalian ay possible nga mga kaibigan kasi nga yung mga Chinese gagawa at gagawa ng paraan yan para mapatigil ang investigation sa Senado. Kasi nga, maraming Chinese na napapauwi sa Pilipinas, sa mga pugo-pugo na yan. Possible na real nga itong sinasabi ni Senador Gatchalian. Talaga naman. Continue lang. Mausap na dupain nilabas ang arrest order laban kay Mayor Alice Go at pitong iba pa. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin siya nahanap pati na ang kanyang... Ay, tumago na yon si Alice Go. Malamang ano, kung hindi siya nahanap sa farm kasi may arrest warrant na sa kanya eh. Malamang, baka nakabalik na ng China yon. Nako. Or pagka na sa farm lang. O baka naman kasama ni Kubuloy. Katago pareho. Talaga. Okay, continue lang. Ang pamilya. Tanging ang dating accountant na si Nancy Gamo ang nandirito sa Senado. Ayon kay Escudero, hiniling ni Gamo sa kanya na makauwi muna dahil sa July 29 pa ang susunod na hearing. Ay, wag na pauwi niya kasi baka tumakas yan. Ha? Baka tumakas si Gamo. Ipinagbigay alam na ito ni Escudero kay Ontiveros. Para naman kay Gatchalian, hindi dapat payagang gumamit ng gadgets ang mga idedetine sa Senado. Oh, tama. Ay, nga naman. Kahit yung mga Chinese na nahuli, mga kaibigan, ha, yung Chinese, makikita mo sa mga video, gumagamit ng cellphone eh. Bakit ka nahuli, gumagamit ng cellphone? Sa mga presinto na, na-text-text ng ganun, bakit ganun? Dapat kang bawalan, talaga. As I said, the people behind this POGO activities are not ordinary local criminals. These are triads. These are
organized criminals abroad, and they have money, they have connections, they're well entrenched in our country, and it will be very dangerous for these detained people to have access to these organized individuals or delikado yung mga kaibigan, mga Chinese, kasi mga may mga ano yan eh, may yaman yung mga yan eh. Organized criminal syndicates. Sindikato talaga. Nako, mga idol nyo, si Senadora, Senador Bato de la Rosa. Nagsalita na. Oh. Dinepensahan naman ni Senador Ronald de la Rosa si dating Pangulong Rodrigo Duterte kasunod ng pahayag ni Ontiveros na nagsabing aalamin din nila kung may koneksyon ang dating Pangulo sa Pogo. Nako, hindi na kailangan i-memorize ito pag ganito. Kailangan pa bang i-memorize yan? Si X ay may ano ba, connection sa Pugo. Isa nga nag-approve ng Pugo eh. Oh, possible na malaki ang bigay ng Pugo dito. Oh. Siyempre, secret lang. Di ba? Siyempre, pag tanong mo yan, ang sagot din ito, hindi rin. Oh. Okay, dumami yung China sa Pilipinas eh. Alam na kung sino nagpapasok. Kaya, Lumabas kasi sa pagdinig na maaring sangkot ang dating economic advisor ni Duterte. Ako, maaari daw sangkot. Na si Michael Yang sa mga Pogo. If there's the evidence, yung gawin nila. Pero I don't think so na implicate nila dyan. By mere association lang, kung mayroon mang ginagawa na illegal yung certain Michael Yang na yan, kung mayroon ginawang illegal, I don't think i-condone ni Pangulong Duterte yan. Samantala, ayon sa Bureau of Internal Revenue, tuloy-tuloy ang kanilang investigasyon laban kay Go. Nako, talaga naman. Ito si Aris Go na ito. Aris Go, lumabas ka na. Pinapahirapan mo yung sarili mo. Maaristo ka rin naman pag tumagal. Oh. Kasi nga mga kaibigan, sigurado ito si Aris Go. Ang pulis ng Pilipinas, walang pinapaligtas niya, pinapalampas yung mga yan. Pag sinabing aarestuin, aarestuin. Ayang problema. Pag nakatago lang, hirap hanapin. Diba? Pero pag sinabing aresto, pupunta agad dyan. Aresto, katulad nga kay Buloy. Sinabi na may order nito, warto pares, kaya nang aresto yun. Ginagawa agad ng mga pulis yan. Okay, nandun, ganyan, ganun. Pagdating daw, si Buloy, tumago na. Ayun lang, hirap hanapin. Okay, ganun din kaya, let's go mga kaibigan. Ha? Aresto yun! Okay, sundin agad ang mga ano. Pagkatapos, wala. Hindi makita. In terms of liability, definitely may nakita na tayo, no? As to kung magkano yan, yan ang pina-finalize natin dahil hindi pa natin. BIR Commission, talagang kine-question na mga kayamanan, okay, ni Alice Go. Ang kukuha yung mga ibang sagot ng mga... Kunin nyo na ang kapirahan. BIR, patuloy na imbestiga kay Mayor Alice Go. Dami, lapad ng lupa niyan. Kawawa naman yung mga ita na pinagbibili ng lupa, na pilitang ibenta, inupira ng pira, ni, ayun, alis ko. Oh, maraming kayamanan ito eh. Oh, dapat lang talaga. Government agencies. Posible umanong matapos ng BIR ang ilang kaso laban kay Go ang ngayong buwan. Bilyonaryo pala itong babae na ito, secret lang. Pakilala niya, tamang-tama lang. Lumaki lang siya sa farm. Yung pala naman yung bilyonary yan. Victoria Tulad, ABS-CBN News. Tapos na, ABS-CBN eh. Ayan, mga kaibigan, for real, real na real. Ano masasabi nyo dito? At balik tayo dito kay Senador Gatchalian. Okay, na yun na nga, balak plano. Mga kaibigan, na news ito ng TV Patrol. 5 million bawat isa, okay? Hanggang dito na. Masasabi nyo, subscribe to my channel. Don't forget, comment. Bye-bye, thank you.